So, Sige. as what I've said kanina, I've known her for quite some time na siguro when KBOX started in 2011. Tapos, yun, she has gone through many things in her life which we will know about her later. So, introduce ko muna. Without further ado, please welcome our guest, Miss Bjean Navarrete. Yay! Kumusta, Bjean? Bjean Okay pala. naman. Pero ngayon, dahil mag-isa lang siya, yung antipara medyo, di pa na ano yung iba kasi yung isa nasa Pastrana pa ba? Si Romnick? Nick. Oo, si Romnick nasa Pastrana. Si Jam, lagi naman si Jam wala. Yes. Siya hindi nandito pero hindi magkakasya dito. So, tawag namin sa kanya, Auntie Bjean. Nakakatawa. Sige nga, Si Rap yung nakaisip. sa mga hindi nakakilala, mga katoks kay Miss Bjean Navarrete, bigyan mo sila madam ng konting background. My name is Bjean Navarrete. Yan! I'm Bjean Navarrete. 30. Wow! Talaga? Vital statistics. Likes and dislikes. What is your favorite color? My favorite color is green. Green-minded. What green? I love nature. Wow. Jin, kumusta na? How are you? Okay naman. Ikaw, boss. Kamusta, boss? I'm okay. Nandiyan na yung request mo. Red wine? Red juice. Siguro na-interview ka na namin doon sa KBOX TV. Pero, can you say again na kung kailan ka nag-pisa nung nahiling sulat ng kanta, matuto mag-drums, matuto mag-gitara. Kasi multi-talented dito si Bjean. Kulang, nag-TikTok na rin siya, di ba? TikTokerist. Yung drummer, matindi. Pero Gino, sige, kailan ka Nag-start ako tumugtog nung binigyan ako nirigaluhan ako ng ninong ko ng gitara. 11 years old ako noon. Then, after nun, hindi pa naman ako masyadong tumutugtog sa labas. kasi bawal lumabas. Oo. Pinakimcho. Sa lang sa bahay, isa sa school. And then, nung college na ako, doon ako nag-start sumali ng mga competition sa school lang. Kasi hindi ako masyadong pinapayagan ng nila mama sa natumugtog sa labas. School lang daw muna. School lang. First. So, anong first band mo? First band. Sila Gino. Oo, ano yung pangalan namin? Food for Thoughts. Yun. Nalala ko yun. Food? Food for thoughts. Uy. Nalala ko yun. Sila Gino, Kumusta natin si Gino? Nasa, di ba? UFC. Hindi siya UFC. Nasa ano siya? UAE. UAE ata. Yumayu pa rin. Yung pa rin, UAE. yun, Food for Thoughts. May isa pa yung college ako. Tapos yun yung Amitaf. Yung Amitaf. Manila Fedi. Yun. Cute yung drummer nila nun. Oo. Talagang sinabi mo yan. Cute. Di, I mean, yung Amitaf na ano ko doon natuwa ko doon sa name na yun dahil yung pala yung Baliktad. verse nung Fatima. Oo. Lahat kasi kami taga Fatima. Sino yun? Si Teddy. Si Fedi, si Philip, tapos si Nat. At taga Fatima din sila. Yes. Neighbor kaming tatlo. Hello mga Choy! Choy. Oo. Oo. Yung ano yan, yung Lazy Susan plus Bjean. Oo. Lazy Bjean. Hindi na Susan. Lagi na lang may kakabit ano sa kinakabitan ng ano sila. Ano pa ba? Yun. Tapos after Amitaf, yun yung antipara.
Amitaf. Hindi. After nung Amitaf, Hunted Plate. Sila... Si ano? What hunted plate? Si Caprol. Si Kaprol. Oo, sila Caprol. Sino yung... Marty. Oo, si Marty, si Eric din. Si Pew. O si Peewee, tapos si Twinkie. Yan. Ano naman yung tugtugan ng Hunted Plate. hunted plate? Alternative din. Like, pagka-punk. Ah. Avril Lavigne. Sabagay. Yung mga panahon ni Andy. panahon ni Andy yun. Tapos ng hunted plate, wala ka bang sinalihan ng mga band competition? Dahil nung una, kung banda ka talaga, gusto mo i-test Oo. yung skills ng band ko sa iba, di ba? Battle. Battle net. Meron nung Amitaf, yun yung first. Yeah. Hindi, sumali rin pala kami before nung Food for Thoughts. Kami nila Gino, Kuya Carl, tapos si Al. Saan? Sumali kayo Parang sa... Oktoberfest yun. Dito lang sa People's Center. Yung dati yung People madalas Center, tugtugan din yan. Oo. Hindi ko yun naabutan na. Oktoberfest. Ha? Hindi ko na yan naabutan. Ako na, elementary pa ako na. Wala. Di ba 3 days yun pag Oktoberfest, oh. Yung last, Oo. yung first and last ko nakita yung tumugtog yung Itchy Worms. Mm. In-invite ako nun ni Monteo Sound System, si Attorney Philip Monteo. Hi sir. Shout out. Yun, last, wala na. Oh. Japan surplus na ngayon. Oo. Sayang kasi yung sayang. Actually, yung People Center dito, sayang yan na lugar. Maraming ano dyan Memories. Hindi, mga archives na Correct. yung history ng Tacloban nandun. Library na. Library yun sa taas, kaso nga lang napabayaan, so ginagawa na lang kahit ano. Sayang. Saka Yung marami. heritage natin na sayang. Anyway, yun, kumusta naman yung mga competition? Ano yung parang naging pinaka mataas yun na abot? Champion kayo or what? Nanalo kami nun nung ang galing kasi ng mga kabanda ko eh. Wow. Ang galing Kuya Carl, Al, tapos si Oo, G. si attorney. Tapos si Gino. Attorney yan. Si Gino yung guitarista nun. Si Gino ba or si Morris that time? Di ko kilala si Si Morris. Kapatid ni Wala ka na. Kate. Si Kate ba yung... Ah. Yung sa nagpo-poetry na... Oo, Ah, ate si niya Kuya. yun, kabanyero. kuya niya yun. Si Ate. Morris. Inisip, Morris. Opo, nakakaba. di ba siya Okay. kapatid ni Philip? Morris. Morris. Magaling mag-gitara yan, sino? Last na boss. Si Morris. Maraming tattoo din yun. Oo. Oh, Hindi, nasa isip ko na Kate, babae, Yung lalaki na Kate. kalalaki na Kate. Ako yung may kapatid na Kate. Ayun! Yan. Kaya pala sabi. Kaya pala. Yan. So, pag kasi si Bjean, songwriter to. Okay. Ano muna? Ano? Mamaya, pag-usapan natin kung paano siya magsulat. Paano magsulat, oo. Ano na lang? Left Kung hand. kamay ba yung ginagamit Kamay ba mo, o yung bigay. Saglit lang, magpapatalastas lang kami, saglit. Alright, we'll go right back. Nagbabalik ang Soundcheck, mga katoks. Welcome Yes. to the segment called Funny Mood Talk, and we're still Here with Bjean. here with Miss Bjean Navarrete of Antipara. So may tanong ka sir kanina, yung paano siya magsulat? Oh, kaliwa o kanan ba? Depende, minsan dalawa. Kasi kung hindi, for the information of everyone, si Bjean meron EP na release, di ba? Kailan, before nung Yolanda ba yun? After? After nung Yolanda. Yun, siguro kung gusto nyo PM na lang sa kay Bjean kung gusto nyo marinig yung mga, ilang songs ba yun dun? 6 songs. Yun, that started, after Yolanda, that started her journey. Yung, Solo diba, artist. as solo artist dahil wala pa nangyayari dito sa Tacloban. So she had to go to Manila. Yun. Nag-start ako, tapos, pero bago ako mag-solo,
sinubukan ko pa rin. Tagalog. Dalhin yung pangalan talaga ng Antipara. Oh, yeah, tama. You Trinay try ko to... muna, pero kasi, iba pa rin pag yung original members talaga. Mm. So yun, parang nag-decide ako na Solo mag-solo na lang muna. So yun, pwede mo ba makwento yung... Kasi yung ibang artist from the provinces, laging may pangarap talaga na pumunta ng Maynila. Yun. So, kumusta naman yung yung experience mo doon sa Manila? Ano yung pagkakaiba dito? Kasi may kinikwento ka sa akin eh. Kasi sabihin ko na lang na yung set, yung tungkol sa set. Sige, i-elaborate mo na lang yun. Medyo din yung kwentuhan nito. Yung set, balik sa Manila kasi, yung sa experience ko lang yung kung halimbawa i-invite ka sa isang production, like yung long set nila doon, maling tutugtog, maraming banda. Tapos yung pinaka-long set nila, mga 6 songs. Yun na yung long set? Oo, pero maraming banda. Hindi yung parang, yung pumipwesto ka talaga. Yung parang, pero meron din naman doon na nagre-regular set ka, like 2 sets. Pero yung parang long set na yun na 6 songs, puro original songs. Tapos kung magka-cover ka naman, kahit isang cover lang. Kung sa production, sa mga production, kasi di ba parang ilang banda rin yung tumutugtog, like yung line-up mga 8 bands. So kung yung long set nila yun, mga 6 to 8 songs. Long set na yun, more on original songs. Tapos kung short lang, mga 3 songs. Kaya nung tinatanong to, nung kwento ni Bjean doon sige, isang set ka, mga 8 songs, 10 songs, hindi 4 lang, 6 lang, yun lang. Pero dito, sa mga probinsya, pag sinabi mong isang set, mga 8 to 10 songs talaga yan. Babad. kaya Kaya nagugulat sila, di ba? Nagugulat nung taga Manila na, kaya mo yun, yung 10 songs sa isang set. Sabi niya, sanay dito. Ilang songs na kaya mo sa isang set? 12 songs. Ang dami! Ang dami nun! Pero yung kagandahan dun sa Manila, yung talagang pinopromote nila, yung original song. So if you're an artist talaga na going to Manila, kailangan may baon ka na dalawang album. Dapat at least may mga 10 songs ka. Original. Paano nagawa o paano nabuo yung EP? May mga lumang songs din naman ako na in-arrange ko lang. Yung time na yun, kasama ko rin yung si Ken, yung original drummer namin ng Antipara. Tapos wala lang talaga magawa. Di ba sabay kayo dun sa Manila din? Hindi, ikaw lang muna yun. Hindi, nauna ako. Kasama ko kasi yung family ko. Then, sumunod sila nung may event sa Santiago. Diba? Kasi after Yolanda, may kaibigan ako, si Norman Bungubong, yung sa Pinoy Tuner. Yun, magandang loob yun yung tao na yan. He set up a Christmas party for the musicians dito sa Tacloban. So doon, yung office niya, yung Pinoy Tuner, katapat lang sa Gio. Tapos, most of the artists here, nandun na sa Manila eh. Ako, dito pa, naiwan pa ako, pero kausap ko na siya. Sabi niya, pare, gusto mo maganda tayo ng Christmas party? Ipasara natin yung sa Gio. Ganun eh, kasi may schedule siya eh. Yung Pinoy Tuner, may schedule nun, Thursday ata yun, Wednesday. Ako dito, pero papunta na ako ng Manila, nakaschedule na ako nun kasi yung mga family ko din, nandun nauna ako yung nahuli. Tapos yung kapatid ko na galing Dubai, pauwi rin, pero di na pupunta ng Tacloban dahil badly damage nga tayo. So, yun, problema ko kung sino ang kasama ko sa sasakyan. Buti na lang, si Mamon, yung bahista nung
The Gorillas. At saka, puro bahista yung kasama ko nun eh. Tsaka si Ang Kiko. baho nun. Napakabahong biyahe yun. At saka si Kiko ng ano? Si ng Island Paradise. Bubaho. Bubaho nila. Yun ang kasama. Buti na lang may kasama ko. Yung sasakyan ko puno sa likod ng mga gitara. Tapos, syempre, di ko kakayanin mag-isa lang ako. Buti na lang si Mamon. Ano yung pangalan ni Mamon na ano? Ano yung pangalan ni Mamon? Raymond! Bagat Singh. Yun si Raymond. Marunong mag-drive. So, at least may karelyebo ako mag-drive. So, nandun kami na. Doon kami nagkita-kita. So, salamat sa Pinoy Tuner sa kay Paring Norman. Hello sir, salamat. Alright. So, yun, ang daming kwento sa pinagdaanan ni Bjean. Kukulangin tayo ng oras sa haba ng pinagdaanan, the experiences niya. Pero ito lang, para sa mga nanonood, ma'am, na mga songwriter, mga artist, yung mga bago, pag gusto silang sumulat, ano yung parang tawag nito? Tips. So parang mabibigay mong ano, kung gusto nila. Kasi gusto means, may sinabi si Bjean sa akin dati na gusto niya magkaroon ng songwriting parang workshop. Hindi rin nagpupush to dahil complications nung sa schedule. Tapos, after nung Yolanda, yun, medyo rin bumalik din siya dahil sa Manila, inuulan din doon, di ba? Tapos natatakot na rin siya doon kasi siguro sunod-sunod ata yung na bagyo. She had to come back. Tapos, then after yan, nagkaroon muna dito ng tugtugan ulit. But she had to go back again. Kasi yun nga ito yung chance. Pabalik-balik ka na nun, Tacloban, Manila. Meron na, pero parang she was doing good kasi meron ka lang yung parang manager doon. Yung actually nag-ano ng mga schedules mo, di ba? She had connections na eh. So, Ano lang talaga, parang na-homesick lang ako. na-homesick. Pero as of now, yung estado mo doon as an artist, yun doon pa rin. Oo, pero, ayun nga. Dahil sa pandemic. Oo, pandemic. Speaking of pandemic naman, ano naman yung parang naging epekto sa'yo? As an individual and as an artist? As an individual. Wala, parang na-realize ko din na though yung dream, nandiyan lang naman yun eh. Pero yung panahon na yun na mag-isa lang ako sa Manila, syempre parang mas okay pa rin nakasama mo talaga yung Family. pamilya. Yun ang challenges. Especially kung solo artist ka, wala kang kasama sa banda mo. Wala kang kausap. Wala. Yun lang ang challenges. Yeah. Pero still, alam ko si Bjean na meron din. Kasi magaling nga siya magsulat. Ngayon, yung bagong hamon niya, nung Yolanda, gumawa rin siya ng kanta na yan. Siguro yung sa pandemic na to, na yung sa corona may gagawin din kanta to. Abangan namin yan. Speaking of pandemic, the songwriting competition nga pala. Still ongoing yung uploading namin. So, meron pala tayong 16 na entries. Ay, 16? Bali yung guidelines natin is, hindi natin mapangalanan kung sino sumulat. I-upload natin sa YouTube yung kanta, tsaka lyrics. And yung tao, yung viewers yung magde-decide kung sino mananalo. Mostly. Mostly. So out of 16, 10 yung masasali sa album. yan. Alright. So watch out again. We'll be promoting the Lockdown Song Writing Challenge. And of course, Miss Bjean, mapag-uusapan natin mamaya ulit yung tungkol sa buhay-buhay mo. Boy. Meron yan. Pasali ako. Oo. Tsaka ito muna sa mga nag-aabang dyan. May nanalo na rap ata. Kanina. Bago question tayo ulit. Ano ba? May nanalo na? Yeah, so i-announce muna natin yung nanalo. Announce mo nanalo. Oo, ngayon, announce natin. Announce na. Tapos bigay mo yung ano. Okay. Sino yung nanalo? Si ano? Si ano yan? Si Litin Summer Daily Ay, Express. Si Kuya... Oo, nanalo si Kuya Dandy.
Yan. Tayong sagot, Evanescence. Yan. Sister band ng Eva Jocelyn. Galing talaga ni Yan. ang partner ko dito. Oo, magaling yan. Mr. Questioner yan. Oh, next question. Di. Direct. Flash mo. Flash mo, baka magbara. Yan. Sino yan? Uy! Ay. Alam ko yan. Imago. Oo. Ay, Alam oo. ko yan. Imago yan. Local. Paborito to nila Bjean kantahin. Oo. Jombe! Jombe! Joby Madrigal. Kaya comment na sa mga nakakaalam. At of course, pag-break kami pero di kami aalis kung hindi tutugtog. Bumabahanat yung nanalo pa lang eh. Baka mayubo ka pare. Nakayawa na siya. Oo, Naka-answer na siya. Oo, may na. reminders ulit sa mga sumasali sa trivia natin. Yo! You only win once. Yan! Kasi, Yo. sabihin ko na lang, si Dandy at saka yung wife niya, si Councilor Mayo. Amy. Hello. Baka sabay kayo interviewin namin. Yan! Pwede yan. Kasi, sige na lang. So, ito na! Ikaw mag-introduce niyan para mas matindi. Yung tugtog. Yung tutugtog. Oo. Oo. Please welcome back Auntie Bjean with Auntie Para. Yes. Yay! Papak. Walang sound.
question! Oh! Ano? Walang dynamics yung palakpak. Bigla na lang Basta nawawala. wala lang siya. Yan, welcome to Question Impossible. Yes. Eto na, sige, tira. Ito yung question ko para sa bisita natin. Itatagalog ko na. Oo, Tagalog. dapat. Sige. English mo, pwede din. Ba't ka tumitingin dun? Dun yung translator. Sige, translate ko. Di ba yung bingi, may kaso siya. May kaso siya sa bulwagan. Paano siya mananalo sa hearing? Oh. Sagot. Nakainis. Para sa'yo lang. Wala naman tong Walang mali, tsaka walang- Right. Puro tama. Hindi. Oh. Puro may tama. Oo. Tama yung tanong. Oo nga naman. Walang mali. Puro tama. May Paano tama. ba? Andy, help. Call a friend. Call a friend. Basta si yung abogado panalo. Oh, Attorney Al, ha? Oh, basta daw si Kuya Al yung abogado. Sagot yan. Di, pero yung Sagot Remy, yan? Oo yung nga. ITV Jin. Ikaw yung... Yun na yun. Ambush. Naglulunod. Mahirap nga naman manalo pag... Oh, ikaw, boss, ano yung sagot mo? Meron naman abogado. Si Attorney Al. Oo. Mananalo yan pag sigurado ang attorney niya, hindi rin bingi. Oh, para magkaintindihan sila. Kasi Sige. pag bingi, silang dalawa talo. Sige, bahala kayo. Nagulat yung guest natin. Oo. Pero yung unang tatlo, parang unang... Na nasagot nila siya lang yung hindi yung... Oo. Bawi ka na lang. Bawi. Si Guitar Panday, naalala ko yung sagot Oo. ng scientific. Oo, catheter. Catheter yung sagot niya. Alright, may nanalo na ba? Wala pa? Oh, Wala si pa? Ace. Wala pa? Siguro, kinotes nito ni AC, Maria Rumilin. Bakit? Siya yung Nandito na, dancer? nanonood siya. Nanonood din. Tsaka si Mr. K. Grill. Nandito si Kay Girl. Korean, kuhan. Guess natin yan. Korean pa niya. Korean pala niya. Nandito si Louie. Nandito. Nandito si Louie. Dito sa audience. Di lang namin ma-focus yung camera kasi... Dalawa lang yung camera Oo, natin. baka naman. Baka Iba naman. dyan. Iba Oo, dyan. oo, Yung oo. parang handle. Maganda sana. Maganda sana. Anyway, sa mga ano pala, yung mga kapatid natin sa Eastern Samar, yung mga natamaan ng bagyong Ambo, nga pala meron kaming parang relief operation or campaign para makakuha tayo ng mga donation, cash or in kind. So KBOX, in collaboration with Volunteers for the Visayans, is conducting a relief operation. So kung meron kayong donations in kind or in cash, pwede kayo pumunta dito sa studio. 4th floor, Esperas built. Kasi tapos na. Hindi siya building. Napagdebatihan na natin yan. Ngayon, Built lang straight. yan. Built. Hindi building Esperas kasi built. tapos na. Yes. Alam niyo na. Huwag kayong bobo. Joke. Or pwede niya rin i-check yung Facebook page ng Volunteers for the Visayas. Meron contact information doon, phone number, email para gusto niyo mag-donate. Tulungan natin yung mga kapatid natin sa Yes. Visayas. Alright. At saka ano pala, siguro kailangan din natin bumawi dahil yung sa Color Banwa. Color Banwa It's pala. an ongoing art Online. exhibit, online. Online. Online exhibit. Please check out their page. Yes. They are selling paintings. Alam naman. Oo. Alam naman sabon nila. Their paintings artworks are for sale. Yan Si sila Dante. yan, sila Dante, si Archie Prisno, sila Tata, and the rest of the Color Banwa. Yun, please Yun. support. Support. Hindi support support. Alright. Eto balik tayo sa guest natin. Sige, bigyan mo sila ng advice paano sumulat ng kanta. Paano ka nagsisimula, paano mo tinatapos, down to the arrangement.
una, syempre dapat may Pen and paper. pinagdadaanan ka mabigat. Kailangan. Hindi, di naman mabigat. I mean, parang may Inspirasyon. oo, parang ganun. Pero mas para sa akin mas mabilis ako mas madali ko matapos yung isang kanta pag malungkot. Pag broken hearted ka. Pero kung ganyan. happy, hindi ka nakakapagsulat. O kasi syempre nakafocus ka, happy ka eh. Yung Ano ba yan, Direk? Wala sa timing. Offbeat. So, Pero Jin, kung nagsusulat ka, ano yung nauna? lyrics O melody? o melody? Depende. May mga times kasi na like kung may ginagawa ko like naghuhugas o naglalaba. Minsan may May mga words na lumilipad. Oo. May melody din tapos pero nakakalimutan ko rin. Hirap kasi naglalaba ka tapos kukuha ka ng recorder. Sa naglalaba. Sarag ko, kuhan na, babanlaw. Baka meron dun. Wala kang ano. Usually, yung ibang ginagawa, yung may recorder kagad na nasa tabi lang. Kasi pag may naisip silang melody, kaya lyrics, inano na kagad. Wala kang mga pupu songs. Oo. Di ba madalas yun. Ganda Oo. gumawa ng kanta You're the dyan. king of the world! Hindi, may ako meron akong experience dyan. Pero Sige meron nga. akong mga Ano yung pupusang wag na, mabaho. Ano yung chorus? Ano yung Pero chorus? meron madalas, may mga writers na kasi nakaupo Okay, ka, stranded nagko-concentrate. No. Yung kanta mong stranded, pupusong yan Malamang, Kasi masarap mag-isip pag, kasi nag-iisa ka, nakaka-concentrate kang ganyan. Release the stress. Ganda ng lyrics. Ganda ng melody, ganyan. Meron Ano ka yung mga melody moments sa niya? ganyan, ha? Meron ka mga Ako, moments. meron akong alam, yung narinig ko lang itong kwento. Dun sa CR, meron sliced bread. Alam mo sa CR? Alam nila, basta alam nila. Bakit may stress bread? Ewan ko. Trivia. Number 5. Bakit may sliced bread sa CR? Papalaman. Yaks! Yes! Mga iyo. Iyo. Katuwa lang yun, ha? Joke lang. Timing lunch. Nakasabay yun. Kasi pinag-usapan natin yung CR eh. Oo. Yun lang yung tuwatatak sa akin. Yun nga. Meron bang moment na yung pinakaunang kanta na nasulat mo? Anong kwento doon? Ano yung pinakaunang kanta niya? Broken hearted ka ba noon? Lagi daw kasi Iwan. Biglang iwan. Nang-iwan. Sino kaya nang-iwan? Sino nang-iwan? Huwag na natin pag-usapan. Pinag-uusapan natin yung paano magsulat. So madalas yung kanta mo is malungkot. So lahat. Ikaw, may nasulat kang happy ka? Meron. Ayun. Meron. Ikaw pare. Si Enrile meron. Kasi gusto niya. Happy ka. Happy ka. Ano yun? Mom rock. Di mo, bro. Joke lang. Hindi na mamatay. Shout out Enrile. Baka magpadala ka ng buwan. Stem cell. Happy. Happy pill. Ang dami na nanonood sa atin. 19 million. Yes. Kanina, umabot ng 30 20, Shoutout natin to mga nanonood. Hey, si Kevin, si Marty, si JR, si Rick, si Dandy. Nelito. Ang dami, Si Michael, Tupas. Si Michael Tupas. Ano yan? Top fan. Si Jill. Sinong Jill? Jack and Jill. Jill, di ba Serafina ang apelido nito? Oo. Ay, siya nga pala, sa Sunday. Sabado. Ngayong Sabado. Back to back. Kayo? Tsaka yun? Oo, dahil siya sa likod ko. Paguro. Eva Luntong. Si Jack and Jill. Yun ang bagong nila.
Jack and Jill yung Oo, Jack and Jill na pangalan yung nila. acoustic duo. Si Luntong Jack yung ano. Oo. Okay. Yun ang gitaristang parang MP3 player. MP4 na siya. MP4, Oo, oo. kasi ano siya, live na rin eh. Kahit anong i-request mo, pwede. May video na. May video na dati, MP4 alam mo na siya. yun. Oo, meron na. Oo, yan. MP4 na Ay, siya. yung ginawa niyang mga ganyan-ganyan. Galing gitarista yun. So, ano, i-message mo nga sila, Ma'am Bjean, sa mga gustong magsulat, gustong magsimula ng banda, gusto maging Mga musikero. payo bilang Anong anti-Bjean? mapapaya mo bilang anti-Bjean? Oo. Tsaka sa mga artist na rin na medyo affected ng situation natin ngayon. Mga inspirational Mga message. inspirational message mo, anong Para sa mga sa mga musikero, sa mga nagsusulat ng kanta, importante, yung susulat nyo, galing sa galing sa Leeg. puso. puso. Galing, Dito. Siyempre, tapos, huwag niyo kakalimutan yung mga taong tumulong sa inyo. Siyempre, yung mga naunang musikero, yung mga naging inspirasyon. Yan. Mga Okay. naging inspirasyon nyo, mas maglalaki ulo. Maglaki ulo, Baby! Huwag lalaki ulo. Yun nga. So, maraming salamat. Maganda yung sinabi ni Oo, Bjean. naman. Yung talagang respeto pa rin. Nandyan. Nandiyan yung respeto. Yun.
don't here to stay. Take me to another place. Tell me everything's alright. Searching for a light. I need an air to breathe. Will somebody pull me back? 'Cause I cannot hold on tight. So just walk away. Is everything okay? 'Cause nothing seems so right. I don't here to stay. Take me to another place. Tell me everything's alright. Wake me up. Wake me up. Wake me up. Ooh. Wake me. Is everything okay? 'Cause nothing seems so right. I don't want here to stay. Take me to another place. Is everything okay? 'Cause nothing seems so right. So here to stay. Take me to another place. Tell me everything's alright. Tell me everything's alright. Tell me everything's alright. Tell me everything's alright.